Relax mo. Yan. Yan. Relax mo. Adjust natin. Paninigas ng doon. Tabang shoulder. Relax mo. Tabang side. Paninigas. Tabang shoulder. Kabilang side. Lagay ito sa bako, bako. Shoulder yan. Face down ka ngayon. Dapat. Meron kayo ng regular na gym or ano? Training talaga? Relax mo na po. Ito pa. Nagbubuhat ka rin doon? Opo. Bangon ka yan. Buhay. Harap ka doon sa kabila. Pagal na harap. Yan. Diretso lang. Diretso lang tayo ng bundok. Higa ka ulit. Ito na natin. Ankle. Ayos ang nerve mo. Relax mo lang. May allergy ka ba dyan? Nagpa-release po ko ng muscle. Paano ginawa? Ayan po, blade. Yung ano, yung... Opo. Oh. Relax mo lang. Kailan yan? Kahapon lang po. Kahapon na.
Saan ka na pa? Sa physical therapist ko. Relax mo lang. Kaya ka madalas magka-spray, dislocated ang tubig. Ang ganun po ba yan? Pero may correction. Kaya lagi ka na i-spray. Oo, 3 beses na po eh. Oo. Relax mo lang. Hanggang wala sa posisyon yan, matandang. Oo nga po. Sa posisyon naman ito, ano mga enjoy ko dito. Wala na problema ko. Dito ka, wala ka problema sa tulog. Natuturo ko sa yung stretching. Bago ka maglaro gawin mo. Para iwas ka spread niya. Tapos sabi, mga problema. Try mo monthly para na ayos mga posisyon ng mga joints mo. Nakaka-recondition mo. Nagdo-dry needle po kayo dito. Ano mo yung kasama isa. Sa yung nakakapangko. Bago na. Buka lang dito. Higa ka? Double check ko lang kung ribs mo dito. Ayos. Tapos yung makay, o dati kaya nagpapadrive mo din. Hindi pa nga po eh. Para sa kanila problema mo. Para saan po ba yung dry needle? Depende. Nagre-release din siya ng Muscle din mo. more on circulatory mostly. Oo. Circulate. Ilus mo muna yung leg mo. Tapos iwasan mo yung ganung paraan ng pagsiselfone bago matulog. Para hindi yan manigas ang leg mo. Kasi connected yan ang leg mo. Connected yan. Napunta doon sa balikat mo. Nakagagyan ang muscle yan. Kaya kung lagi ka nakagaling matulog, ma-affect ang sa ng balikat. Useless lang ibabayad mo. Hindi siya talaga ma-release. Pabalik-balik lang yan sa leg. Sa dibdib ang hinga, ito mo po na yung inhale, exhale. Tapos ito, relax ka lang. Tignan ka lang. Huwag mo nang baba ko na. Inhale, exhale, relax. So, yan ang mas kailangan mo. Parang gulat ng likod ko. Ano nga katulad ng atleta, nag-gym, mostly sa bigat, at yung talagang physical na kilos. Parang kubong ang likod ko. Opo. Mas yan ang kailangan mo. Compare ng training. Nakakatulong din sa iyo para relaxation. Pwede mo rin siya i-try. Ito ang problema mo itong tulog. Okay na po yan. Wala mong problema ito, wala dislocation. Wala tulog man siya, siguro baka... May pain po dito eh. Dito po Sa likod? Oh, ito po yung dito. Dito ako mismo. Ibangon mo. Bangon mo. Bangon. Sige. Bakit ka ng exercise? Tingnan natin yung pain na sinasabi mo.